zuhziha 'anil nar wa udkhila al-jannata faqad faz. Sadin sa tao makaligtas si ko naraka, kamakasol si ko surga, nadlawan na nakapabuntong. Sabab sa ngayon nakatungkog roon na si Amiruddin Matuan. Si Amiruddin Matuan. Itong ka no. Ayatanop man panaginigin si Amiruddin Matuan. Kakata itindigin ng ko. Abang ka na nakabot. Wah. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي خلق الإنسان من علق وعلم الإنسان ما لم يعلم. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. والصلاة والسلام على أتمان الأكملان وعلى آله وأصحابه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته. Masabab sa mga pagariya, mga bangsa niya bumatang daray ng sariyang kaiyamat niya. Unas, buri, ayaw yung Jum'ah. Na turog na yung kutwakat taro, agang kaya pagarit tanwa, di ini ilang siko ng oras tanong. Pero Allah, natugyan man na iya alladhina yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsanah. أولئك الذين هداهم الله وأولئك هم الألباب. Pagsabihan ko ito, managyan ko ito ayah. Nasusarin ito at Allah subhanahu wa ta'ala. At ipinanak kinagniran agyan ko ito akatiro. Fayattabi'una ahsanah. Napagulutan niran agyang kutwa na piyon. Ubi napagkuha niran agyang kutwa na piyon. Bilang di ipagadimatan agyang kutwa na piyon. Ulaika alladhina hadahum Allah. Nasran na natuwati Allah subhanahu wa ta'ala. Ituruan Allah. Wa ulaika ulul albab. Nasran tunati Allah. Yung mga tao, ayaw maanan yan na mga lalantas at pamikiran. Ito sabat. Ang iyong kaya pakataling na tanong saya, napabaisa ka paganad. At paganad yung tanong sa buod, kaya maanan yan na usain o kappaginto sa iyong kaya dunya o kappagadun. Masabab sa na, ayan niya, may pagirakan at buwanap ka nila kanu. Sa ayan maanan yan na mapuntok o usain sa iyong kaya mabila akot tika. Na ayan ang at panagayanan at puturo na kanila kanu di na. Pagaling ko kami na iyang kaayakat pero Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kaya man iya al-mu'minu ma'lafun. Wala khayra fi man la ya'laf wala yu'laf. Pagsabihin ko tuwagat pero Rasul sallallahu alaihi wasallam. Naswati Rasul sallallahu alaihi wasallam sa mu'min. Swati Rasul sallallahu alaihi wasallam sa tao amirat niya. Malbud kalayaman. Malbud kalayaman. ولا خير في من لا يألف ولا يؤلف. Nadaat Rasul sallallahu alaihi wasallam amatya utaw adik kalayan nabubuak kalayaman. Dik kalayan nabubuak kalayaman. Pagpasagat ni Rasul sallallahu alaihi wasallam sa sahabat, natugyan man iya inna hawla al-arsh manabira min nur. Alayha qawmun libasuhum nur wa wujuhuhum nur. ليس بأنبياء ولا الشهداء يربطهم النبيون والشهداء. فقالوا صفهم لنا يا رسول الله. فقال هم المتحابين في الله والمتجالسون في الله والمتسامعون في الله. اليوم قطوة أمام اليوم قطوة حديث نمتلت الرسول صلى الله عليه وسلم أعمق قليل بتسيك ورسول الله
Nakalilibot si Kuya Maanan yan na Arsyur Rahman. Sa mga dirpa mga putpuro, apin buli apun sa sindo. Na adina ang mga taron, kibibalinan as sa mga diktarminan na ayaw maanan yan na sindo, na sa mga buntaliran ng mga sindo. Laysa bi anbiya wala syuhada. Kanaubas sila ng mga nabi, kanaubas sila ng mga syahid. Yubutuhum nabiyuna wa syuhada. Ipagkusin sila ng mga nabi, ipagkusin sila ng ayaw maanan yan na mga syahid. فقالوا صدقوا لنا يا رسول الله يا رسول الله تبنا الصحابة ربنا مكركمنا يا رسول الله تنتوانا أبلغ السنسية منتو تنتوانا أبلغ السنسية منتو سيسابين كي يدنيا نميري بنيولا نعيدي تنكو كسيان أنتي مبي يا معنى نولي أنتي مبي تراغ أنتي مبي يا معنى نبرن أنتي مبي أنتي بيتو أنتي خطر واحد Bulan ibutang ko kasiyan sa iyong kaaduya. Naguto man berisabat ang sumumanaw na ayat tanang akyat pagwakterian. Kaya punusiyan na at makato nakaagayan yagatar at tanasaktan nila niyan. At makato nakaabato ang nagalot na kiyakaran yan ang iyong kayaw niyan. Kakabiyat po kailan yan ang iyong kuto kataulian. Nagyunang na ayaw anan yan. Nabibig ito ng manusia sa iyong kaaduya ko. Kiyablan uwala ayat niyan di pagradurada era di pagradurada na iyong kuto na piyakat sila kiran. Sufun lana ya Rasulullah. Paano karkamiyanan ya Rasulullah? Anto anan ang mga tao. Nakatiya. Tuturo Rasulullah alaihi wasallam na tao ang mga tao. Umang mutahabuna fillah. Sirang sa mga tao aming giginaway. Lipagpagan niya. Sa ayat sabab at lapakan giginawiran. Ayat sabab at lapakakukuran niya ang mga pusuyan. Ayat sabab ayaw maanan yan na din nakakapagri ko ginawa yan na sabab sa ikwallah. Masyaallah paminta mo sa ikwallah na pagtaroon. Ay Ustaz Idris. Napagtalo ko mga tao ang iyong ginaway. Sa ayat sabab ang iyong bukang ginaway. Ayat sabab at lapamuna. O maanan yan na bibayaran sa ikwallah. Bibayaran sa ipagpagariyan. Ito sa ikwallah subhanahu wa ta'ala. والمتجالسون في الله ayat sabab akyat timu-timuiran punarpa ayat sabab akyat pagkapamaguntulayran sa iyong kaya darpa ada talab iyong kaya ay maanalian nakyat pagkambibarat may tanong na nila na ipang dapat yung sa iyong kaya kaya pagkapalimangan yung sa iyong kaya adarpa ano sabab sa sinitwallah ano sabab sa simba sinitwallah napitanong ng mga urip na Allah inshallah namin tanong na sa iyong maanalian Makatur Rasul sallallahu alaihi wasallam apattan sa iyong kuto pagadarta sa iyong kuto darta. Ang mutazalimuna billah ay sabab adiran di ka pakan bibisitay. Kung sa iyong kuto sa darta, nagtuloy sa iyong kuto darta ay sabab adiran di ka pakan bibisitay kapag pamagilya ng Allah. Kunto rasibu Allah subhanahu wa ta'ala. Menurut Allah, pemintan rasibu Allah. Ang pagkatuloy sa iyong kuto ang mga tao at pagkatanggalan ng Allah sa iyong kuto ang mga darpa ang mga pagpiya. Sa batin sa batin iyong kaya kapagtangutan. Mahari pa ni Allah. So Allah subhanahu wa ta'ala na inanunin sa Quran. Lagi sabutan yang merekatanusok ka na yarga o kapaking giginalay. Nabuang ta ang mga tao maanan yan na ipagginaway ito. Kata Allah, innamal mu'minuna ikhwatun fa'asli'u bayna akhawaykum. Ayat mengatur Allah subhanahu wa ta'ala ang magahari nasusara na ito ang mga natya. Ang itong tuturuan uway maananan na agamat tanong sa Islam kapag ko niya natya. Nasarin bukatul Allah imagariari. Fa'asli'u bayna akhawaykum. Na umpiai niyo, sundulong-dulong ang mga tangan niyo. Hindi naman ito, may adong kirin sa maanalian na di ba ka susinabutan, mga sumuko, hindi makapagpawala, ano na di na makapasusunabutan, na may ka, may sinaga susunod, nag-abot pa rin tubig yun, nang buwahin ka na ayaw maanalian na umpiin ka ang ito at ito din. Kaya, palito niyo sa iyong ayaw maanalian na betul-betul, ang mga pinakot ang tanong ay maananian na mga tao ang muli ng susurin niya. Muli niya na yung kuto at yung kato at yung puwala na piyang muli niya na yung kuto at ay maananian na sabala. Napiyakan duri niya na yung
kuto sa bala. Nga, wala betul naman po. Ang tunay resulta, nami aging kuto sa lukat adawat po. Hindi rin mapiabitad, hindi rin mapiastal. Ang puno kami na aging kuto ang lukat o aging lukat po na. Di makahawanan na lukat sunod ito na binasirang hawanan niya na berasahin. Subhanallah. Apitur Allah wa aslihu bayna akhawaykum. Huwag kayo iniusin bilang ang mga pagkaroon. Mahirap po Allah. Sa kapaking gagawin, kapakipit pagarya, na tituaya ay maanan yan, na yaki sabutan rakatan ng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Ang maado na kung bilin ng tano, maado na kung mga darupat tano, maado na kung mga tano sukang giginaway na kung kapag pangirya. So kayo sisa, kaginan ay maanan yan, na ukit at tagang platang sa iyong kaiban yan. Inaman sa Rasul sallallahu alaihi wasallam, nasakya pagkatransferian at pulsi sa Madina, Makkah, at tumansferian sa Madina. At di sa mga muhajirin, na ayakyatalunan nila sa Madina na sa mga ansar. Na ang tumaitagang pagari at ang gulo Nabi sallallahu alaihi wasallam, na tiyakan kaginawa iniwan sa mga ansar at sa mga muhajirin. Unang sagat ko mga ansar, na piyakakuan yan ko mga muhajirin sa ginawa iniwan. Ang gagawin indi na different iimanan yan na makapagaluta. Ang makakap kalimag yung kuto po surang. Niya tamiyan siya yung mahananian na tutwa kapag pagariya. Niya tamiyan lagi yung kuto tutwa yung mahananian na binaya siya po niyan. Na ayun po ang resulta. Naputong surang. Nito yung mahananian na bilangan. Na pwede surang kung mga surang iran na bisurang putang. Sabab sa yung kuto kayo sa usagan. Yung yung kamilang sa tutwa para po yung sabab po kaya patang bulan niya po kaya pagpagariran. Yung tamiyan sa para po yan. Yang begitu ko mga lukas tanong. Kaya kapag abot ko na nagsasabi ang kaya natutuwa at minaragat tanong sibot. Nakataon yan sa tutulan si ko mga lukas tanong kung kiyang biginawairan. Kaya pagpagariran. At pinisabi na palutol na iginakito ko niyan sa ginawain yan. At sisagin ko ito ay manan yan na sa balatuan. Nagpupuniwan yan ay manan yan na pinilagin ang iyong kuto na pa. Magpikaragin yan na asar ka ni sampay sa iyong kuto ginawain yan at ito sakit. Ay magtuyan ang iyong kuto ginawain yan. Sabot buto at kaya pagkaroon kaya mo kapagkang ginawain at ito pagariya. Why? Hindi bubuhay sa mga lukas tanong. Pagkaroon tayo sigwala, pagkakasigaw sila na wala. Niadot kiran sukang giginawain na kung kayo sa isa. Papalaguduta, pagpaguduta na ukakaswaya maanan yan na ari. Pagpaguduta ang lambo, waya maanan yan na ari suka ka. Naangatang kiran sukang giginawain, na piyakambot kiran na wala, ay maanan yan na limo yung kiran. Ang tunay limo yung kiran, piyaka tunyan, piyaka, bumi yan sunod, para ka. Unani, pagpun na wala ano, ay maanan yan na mga lukstan na, sa tibito na, ay gila, nagunagunan o mga lukstan na, nasa tibito na, yung basin. So, kaya agong kuto ay maanan yan, nagpagpangarawan kirang kaki, kaya ba naman kirang wala agong kuto ay yung kirang. Kaya ba naman kirang, wala maanan yan, na Allah subhanahu wa ta'ala sulit yung kirang. Naigura ay sila ni, ay marami, na pagpanganag ka mo yung kaya di pangayon, kadi pulipin, kakagiyog, yung kuto, di paman agong kuto, akala agong kuto at karawiran. Nasabi kaya masa talo, may makunag sa mga darpa talo, may makapulapin sa mga traga talo, at may mga motor, na ayaw maanan yan na manigkas sa panganin ka, manigkas sa binawain ka, manigkas sa ayaw maanan yan na pagariya ka po sakit, hindi na niya wafat, na ayaw maanan yan na bukong pagkasong. Nabar ka talo sa pangkakanaway. Nabar ka talo sa kalibalas, kalibali, o ayaw maanan yan na pangkakanaway. Ang tumamang ang resulta niyan mga pagariya, ang nakataw naka-atulunisan ay nakapurwa. Ang nakataw naka-anagarya ni Sin, yung buday. Ang nakataw naka, ayaw maanan yan na watakirawan yan sa maanan yan. Tama yan. Nabar ka talo. Nakalaw na dito, naunag ka talo sa, nakalaw ka talo sa maanan yan nakapagpagariya. Na ang tunay resulta niyan, bakaraman din. Nakatutulog sa kamais. Ada permakan kamais. Ilaw ka na doon ka dito mo. Sa mga ilaw tanong na marabutan na niya naman ayaw maanan yan na urat. Na Bara ko napatan ng Allah. Muli na pagkatuto sa usa ko na ito ako. Ayaw aman yan na ibira at mo na amadong na pagkatuto ganumay na. Sa ayaw maanan yan nakapagkatuto na ito sa madon. Ito ang nakabalo. Na
ginawa ay nadir kita so ay makna niyan na bali ay makna niyan nakapagpagariya. Pero anong katagat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam الجماعة رحمة والفرقة عذاب سأتبع الرسول صلى الله عليه وسلم سبيل إساسا سبيل تنجي كيس يسميه كبدين يا جماعة نحن معنى النبي أن نرفض من الله سبحانه وتعالى يسقى سبيل براديو كدين هو معنى أن سنة كل يجب ودين سوى معنى أن تدعو الله مهارة من الله سكان بجنوائي كيس سنة تبرد ومن أجل تغتر يسكن العلماء تجمعنا قوتكم في وحدتكم ووحدتكم في أخوتكم سواتقون السوية معنى ين الدغري والسين أي معنى ين ما غللا وكيد ساسنين لسقين ساسنين غللا سوية معنى ين وكتن كتنوهي وعدم سكن كتنوهي Hukum nakakasar ka talo sukang giginalay na nakakisi sa talo. Ganun ayaw makna niya nakakisi sa talo. Na ayaw resulta niya na pasurang-surang at talo. Na ang dili mo kasurang-surang at talo. Na babilo ayaw makna niya nakakabinog talo. Na ayaw marami na babilo ang kaktubugan at talo. Babilo ang kaktubugan at talo. Umara po Allah subhanahu wa ta'ala. Kagulitan niya ang mga sabat ko kapuntok oras. Na sa pahala hindi na balas masita na sa balas kaya wala mga baka nagumira na balas at wala ito na yun ano na kuha ano na ikapraraso kuha masita na sa balas siya ko kang gaganawa ay kalo na maadang nagkatanong sa badaya siya ko di ka tugiwain ko tanong ka ayos nun napapasar ko tanong yung ko to ayaw maanan yan na di ko gaganawa ay katatutuan niya sa ayaw maanan na balang ko kung ikaw gaganawa pada sa pahala ako pero niyo mga tao amay kasuran na mapadala makirala ang iyong kaya kapag yung giginaway kapagpagarya na amay ka makatali na matalo sa alungan amori at tundugot talaro sa ayat dito na ka tundugot talaro na yaw mo nakiyama ay sabab mabuti maanan yan alungan at tundog na ayaw ka tundugot talaro na mayroon ka akatuin yan na napurong kabuhagan na mananayaw tanong sa katu ayaw mga nakatulukong Allah narukilay sa mga tao at pagatinisirang sa atin ayaw maanan yan na matulaniran sabab ko kitangin kilala Allah sa ko ayaw maanan yan na alungan sa iyong kaya bububog talo sa ayaw niya pero na ayaw maanan yan na sangaw anot manan pero sa ayaw maanan yan na sakat nilias sakat nilias maraming karang ito niya kayo ayaw kapagpagiratan sa iyong kaya niya kayo tawag tawag sa alungan na ipinagpapagubay sa iyong kaya mga utalo ito sa ka simple wala sa iyong kuto ayaw maanan yan na lupa al-yawma tubaddalu al-ardu ghayra al-ard simple wala sa ayaw maanan yan na lupa sa salak o lupa yusip ang iyong kuto at ang unang tao magpulang yung mga tao sa tingin magpunang Rasulullah ayan al-mutahabbuna fillah hanggang sa mga tao hindi ginaway sa iyo sabab at hindi ginawairan ang panasya ko Allah at pagkasirang wala ko sirang sa duty ayaw maanan yan na bukiran kakaway sa iyong pagtumasa Masya Allah ang panasya ko Allah ang pagtungo o hira ayaw maanan yan na linggo sa mga pagarito na pagamintan kaso ayaw maanan yan na linggo nagturma na Allah subhanahu wa ta'ala na pagamintan ayaw maanan yan na mapagtalo ko na nataw aming kitulaw ay mapagpagarya na tuwag na wala sa ibanasa mapula ko niyan sa pagkasirang yan ko sirang yan pagkakal niya pa nito na ayakatong yakin na Hasan al-Basri rahimahullah na tigyan na naya istakfiru min ashab as-salihin fi dunya fa innahu yanfa'un yawm al-qiyamah pakamtuk lan yu'tibu Hasan al-Basri sa mga ginawa inyo sa iyong kaya dunia ang mga bibya فإنه ينفعون يوم القيامة سبب سعي معنا لأن تقندي سورة الحضرة سيسعون الغوري قال وكيف ينفعون أنتم السبب أكا تقندي هنا سيسعون الغوري وبينما أهل الجنة في الجنة نعميك ما قصد تكون سمؤمن سيسعون الغوري سيسعون مقصود سيسعون فيتذاكر أصحابهم كتن دنيان سماع جبرائيان سيسا بنيان كتن دنيان سماع جبرائيان سيسا بنيان
Panginuban niya na agiyong kuto ang mga ginawa niya sa surga. Na amay ka mabunubunugun. Amay ka mabunubunugun. Sa iyong kuto, kapag pangilayan niya na kung mga pagarinyan, ginawa niya sa surga. Nabigyan ka ito, fayas'alu rabbah. Wa isa yansaf wallah ayna sadiqa fulan. Anda sa ginawa iya ka na sa fulano. Natural na wala sadiqa ka finnar. Sa ginawa iya na siya kong narapat. Nagkaroon niyang sikwa Allah. Pamanagin niyang sikwa Allah, ya Allah. Na di na magtarotop sa kapitpila ginawakan. Di na magtarotop sa iya maanan yan. Nabukay akan makasugba ka ng surga. Sa tamang sa diya ka magpagpilas sa ginawa ayakan. Nasugun ni Allah sa mga malaikat yan. Akhrijuhu. Ay maanan yan. Nakuha niyo siya kiyo to kunaraga. Pakaliwan niyo siya kiyo to kunaraga. Diyan na makaan silang makapagpagpagpag mo siya kiyo na ang ni Rasul sa surga. Ay maanan yan na fayata'ajabu ahlun nar. Na may kakuha nila naglang kuto ay maanan yan na tao siya kunaraga. Nagkamamasag yung kuto mga tao siya kunaraga diyanan. Pero na abuhu shahid. Bersama yan namanya syahid. Ini dah besi pagarian namanya syahid. Amya kasapat tiga kini. Itu yang malaikat takna. Kenal baad na pagarian amya syahid. Kenal baad namanya namanya syahid. Ayat mataampular na amya ginawa inian. Apa yang namanya siku Allah. Amya ginawa inian amya kasurga ke surga. Apa yang namanya siku Allah subhanahu wa ta'ala. Maka pagpapasira. Ay bido ayo. Nangurip mo Allah. Nunin tanong siku Allah. Ayat yang namapagtan mo sa biyong ito mga tao. Ay maanan yan. Napakasulong sa surga. Nanagpagpapalayan ng subhanahu wa ta'ala. Nagkaroon na biyang kuto mga tao. Kala ahlul nar. Ya laytana rji'un. La'allana nastakfiru wa nattakhiru asdiqa. Ya Allah, napakanduda kami kakumanya. Napakanduda kami nami ang iyong kuto ang mga ginawa yami. Napakanduda kami nami sa mga ginawa yami. Huwag na kayo sunabi. So, kakawafat tanong. Kambuni tasawiyang kaya dunia na dito na nagpagandit ng uri palawa. Kasumbog tamala. Kasumbog tamala, sabi yung kuto kapagkatalo na tanong si sa ayama na niya ng hadapan Allah. Ng uri palawa. Bumagi madakla. Uli na kapagkaya maluming isawiyang kaya oras tanong. Nagumiyas sumusumo ka na rakandang. Ayun niya pag-uri ng kurong. Nagyang kaya kaparo Rasul sallallahu alaihi wasallam. Rasul sallallahu alaihi wasallam al-mar'u ala dini khalilihi falyanzur ahadukum ma yaqul. Sa tingin sa manusia na ayaw bibigatan yan o di mapagparangan yan na sa pagparangan o ganawain yan. Ayaw bibigatan yan na sa bibigatan o ganawain yan. Falyanzur ahadukum ma yaqul. Na pamangilay ka no o di na pamamilay ka na ng Nabi sallallahu alaihi wasallam sa pagkanawain yan. Pamimili ka na ito ng Nabi sallallahu alaihi wasallam sa ipang ginawa ini. Nasalamatan na rabis ng naad na pat asyarat at pinangilang tanong ko kung ginawa ito. Sabat ko kaya siguro katang wala afalang ng ahadukum na yukhalin. Pinangilang ka na ito ng Nabi sallallahu alaihi wasallam sa ipang ginawa ini. Nagpagalayro na ipang ginawa ito ng asyarat ay ipang ginawa ito ng butaw. Ay yakuna akilan. Nangadali agyang kuto ginawain kaabarakan. Ang akalian. Ayat panangilang tanwa ginaway na yung kuto ang akalian. Ngayon ito. Na kapag kaya at namin ginawain ka, kapag kaya yung ginawain ka, yung kuto, ay maanan niya, matawa, da pamitiran yan, da akalian. Na kapag kaya katabuan ka niyan sa pawing namin tabuan. Ito na ko lang sa panaan. Kapag kaya turun yan ang yung kuto, say, ay buntugin ka, ay kapipigaran yan, nabuntugin ka niyan, sila-silangan yan. So, tagin ba sa ayaw mapagturo yan na yung kuto karang itanong kurang taganawa. Ngayon ito, nakagida pamikiran yan. Kurang sa tanga. Okay. Dito ito eh, pag ano yung sarap. Ay yakuna akilan. Ikadua, ay yakuna hasan al-kulub. Mabaluwag yung kuto kung ginawain ka at mapiapangat, mapiparanay. Ngayon ito, nagpuna ayaw yung ginawain ka na yung kuto pagkala lang alam mo sa da na maingin mo. Yung kuto na yung sugod. Kanawa niya na pagkutuko. O di na yung kuto makabunasa masa. Sagudan niya na yung kamangara ka na rininig yan. O di na sagudan niya na yung kaila. Kamay sa na rininig yan. Marantay yan. Dito kaguna sa ayaman na niya na berpa. Dala maingin mo.
Nagupun ayaw min ginawa ka na ito. Nagupya ka dito ko. Nasabab ko di kalo di magulipa. Nagkuro na ganyan. Siya ko yung mga yan. Namaratawa. Nagupulatan yan. Nagupulta kayo. Pinakasumputan ka sa rang katanggal. Naklobang katanggal mo. Yaman po yung kung tabinawain ka. Na sabab ko ay di mapagalaw na natin. Nagigalaw di nagatumbo ko lang nagawa. Nasa iyo ito na po. Ay ito ba magulo. Allahu Akbar. Madakalap ko sumitan sa lima mo. Ayakap ko sa bitwalo nakagitilo. Ini nagagpunta niya mo. Subhanallah. Pagkawatan ng tayo sa Allah. Napuang po ito sa kapatang kinagagalawain. Abang yan ang pamimilya sa pagkalawain yan. Ay pumaba. Panangat ko. Allahu Akbar. Pagkawatan ng tayo sa Allah. Kakagiya. Kupo na ginalain ka na yung utama pa sa nagagiro. Kapisul. Ana. Dia pergi kau. Kupo na yung utama pa din ako ng balkot. La hawla wala quwwata illa billah. Nah, ito na ay yakuna taqiyan. Madali itong ginawa ko ito na ay maanan yan na bibihin ang iyong kutrakaliksi ko na kutang beradusa. Mananang gila sa dusa. Matag maging kutang na lupa na. Ay maanan yan na mananang gila sa iyong kutradusa. Nabipun ayamin ginawain ka ng iyong kutang mananang gila sa dusa. Nagkuro, kutang ka niya. Sigo kapakasunga ka suga. Nagkuwat ka niyan kaya maanan yan nakapakalaragama. Na ayap na, na isirang ka yan. Sa sekretar ka nakisirig ka yan. Sa talok ka nakisirig ka. Sa maanan yan. Wala sa naka. Okay. Ito pa. Ang himi panglasta na naman. Na madaling sa pang ginawa ka ay yakuna mula sa mga kitab wa sunna wa yartadi. Madaling sa pang ginawa ka mapiyagi ay maanan yan na panarima. Mapi akidah. Ito na akidah. Yun sa panarima. Sa ito Allah subhanahu wa ta'ala. Inaubos kanyan mapasang ihanaanan yan na kang gulubog sa bid'a. Ginawa mapasang ikapangayon sa tulong. Kanawa yung maanan yan na di manurus sa mulo. Kanawa yung maanan yan na gulubog yan. Nagyong kuto pitibarahan abida. Yabipon ayamin ginawain ka na yung kuto pabibida. Na ayamaan yan na karanadan ka na pungpalo ka na pabibida. Na andunin ka dula sa waya kong ayamaan yan na para tayo na niya sa suya maanan yan na aman yung mapya. Na niya ka pungpalo na suya kaya maanan yan na nargabuhanan. Sa ating bukta ko sa Diyangka. Sa Diyangka ay ayamaan na niyan na kabayatan ka sa meto ang buwan. Bapiyang niya ka punto-punto. Na ayapit ka nila kung sa ikwala. Na adi na magpagalimag tanong asik ikapakandig ka na mga dapat tanong. Na adi na ang mga tanong ang buwan. Adi na mga tanong ayamaan na niyan na buwan ito pagpagunto-tanong. Inububo parang napikira ka na pagisugo. Kakabiagin ni kalunod ayamaan na niyan na nangusuto sa Diyangka ay nagtatanong. Ayaw na ba sa Diyangka ayamanay. Na ayamaan na niyan na maadol ka tanong at isutang ginawa ikabot pagkapuntok na ayaman na dapat pero mga labas tanong. Na pamungulang sa ranos so ang binakatulog. Na sa kalong sa ranos so nakatulog na iliyan ang pinansuri kang ginawain ako at panaligan sa kaso sa bansa. Wassalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Waalaikumsalam. Bala-bala sa Allah, pinggo to wada tanong. Sabi ko ka, niya pang lagi, niya pang mamakin nagtanong.